Palay pa niya dati magtindang buko. Aos daran tao kaya uselo sa magtindang buko. Ngayon iyaw yan ay kayang titinday ay. Ako balo bab na nularan pero lupa lang bulong. Kung ano yan bab? Kabuklan mo ng kabulok ka mo babaong mewong. Bolang ka ni, nanong mewong, pampanyaman ni. Kung ano yan bab? Huwag mo kanyan bawo. Mga kaket, sago, ang ponte nagtadabalasenas, tsaka dita kaya Apol. Binabad ko ngas lamang pontoyo ang kay peboran ko 5 bulan kaya makanyan mi kabawo yan. Ingaws ko keni sa bomar kangungot. Naba, palo ako po sa labat at makanyan niya po yung kaya yung panalo. Bala mo pisnet yo. Umanyasi ako kasi ngasan, o sayang naman ni, kaya ginamit ko na keni. Kabang patiktikan ng bapang o selo sa yan bab, karanggang bisa ken na bapa yan ay. Munta na kayo kening Lele Astro Park bab, kening Arapokson. Agad yun naman agad di bapa ya, lupa yung hard worker talaga. Then yun naman, kagising ng nga ba kaya na magkape, magtinda na yung timano. Balang lupa yung may nga limpungatan, magtinda na. Ay bapang o yun pa po sinabi rin ingredients yung rin ay. Ay ne, asin mo naman ni, iodized salt. Ang kain ng kisog ko ngayon ni buntog Ay doon na bab, makakalason yan. Bolang ka ni, protina ini kaya makalason. Presko pang kukunan keng sapay ni, ang kaya sabyanan mong makanyan. Ay doon na ba, palos poison prag lang mangyabon keng sapay. Ay doon, ala akong pakyalang basta tatitinda ko, okay ni. Ang kaya ini, di nang tanang tabang pipa meritwan. Ilang beses ko nang ginamit kasing taba ngayon kaysa kayong siya ko gamitan ko na akin Halo tana mo, ang kaya ready to serve na kanyan. Inining kaya katama naman bala mo imimo, ang kaya inining kaya nga buntoga kay. Ay doon na ako kaya malason kanini.